Yo. Sino yo? Siya naman. Siya naman yung suwang. Kilala ka na kasi napapakita mo yung mukha mo na sa mga tol mo. Yo. Lalakayan mo pa. Kami. Nilakayan ko. So, stop! Pamimay. Yan, gusto mga tol. Magkakakulay na yung cellphone. Sinelas ko. Babanlaw kami ngayon ng tie-dye shirt. Ito po si Miguel nagbabanlaw. Ito si Mike Enriquez. Nagbabanlaw ng ano? So ginagamit namin ngayon, tipid sa tubig. Sa kuryente. Tungkol ka ulit. Yan. Meron naman kaming jetmatic. Kaso, mas tipid dito sa poso, saka mas malakas labas ng tubig. As ba? Ayos. Oh, video mo na si Miguel, oh. Wait. Bilisan mo. Video mo si Miguel, oh. Yung mukha nakita. Para may tama ng araw yung ano mo. Tutur tayo ni Boss Migs sa ating washing area. Masali, wala tayo. Ito nga pala, dati pa kami may host. Kasi may bumati dati, gripo lang tayo. Pero may host talaga kami. Ito sarili naming washing. May washing ng mama ko, tapos ito na yung sa amin. Binigay sa... Ito yung rainbow spiral na dalawa. Bali iba nakasampay na natuyo na. Ginawa kasi ni Miguel, 4 yung order namin. 2 lang ginawa. Hindi tinitingnan yung listahan. Ito nga, saan ba? Ubus na ba? Ito nga pala yung pambanlaw namin, yung final na pambanlaw, color shape. Ayan, nakarami na kami. Bilhin lang ulit ako mamaya. Wait mo na kayo. Sunrocks color shape. Baka naman. Baka naman, Sunrocks. Downy. Baka din naman. Sabay na kayo. Ayan
Tayo makapagbanlaw dito. Naligo na si Ho Ho. Par, hold up mo par. Hold up! Kain na. Ano yun? Par! Kuya! Feeling good. Good ba? Good.